Patuloy daw na dumarami ang mga lugar sa rehiyon na gumagamit ng Paleng QRPH Plus na programa ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP at ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ayon kay Maria Lourdes Laconsay, Bank Officer 4 ng BSP North Luzon Regional Office, mahigit 80 LGU na ang may ordinansa o kautusan para sa paggamit ng digital payments, habang may mga probinsya na ang nagpapatupad sa Paleng QR. Malugod po naming nire-report na 2 probinsya na po ang 100% compliant or nagpapatupad na ng Paleng QR PH Plus program sa buong Central Luzon. Ito yung Bataan at Nueva Ecija. Okay, so malapit na rin naman po nating ma 100% ang ating other provinces, and almost all of the provinces already issued their provincial issuance. So talagang, and lastly, meron na tayong Regional Development Council resolution supporting the implementation of the Paleng QRPH Plus program. So talagang ginagamit na natin ito. Marami raw ang bentahe ng paggamit ng Paleng QRPH, gaya ng mas mabilis sa paraan ng pagbabayad at transaksyon sa mga negosyo at consumers. So tingnan po natin yung mga benepisyo na sa paggamit ng QR codes. Unang-una, mas mabilis at real-time ang transaksyon. Ligtas gamitin dahil up to the exact amount yung ating ibabayad. Maiiwasan din po natin yung posibleng pagkabiktima sa mga counterfeit or yung mga huwad na pera. At mas na-encourage po natin yung matalinong paggamit ng mga digital product. Hinikayat ng BSP ang mga negosyo na patuloy pa rin sa cash payment na sumunod sa mga pulisiya, lalo na sa mga lugar na may Paleng QRPH Plus na. Kapag meron po tayong ordinansa o resolution na nagsusulong ng paggamit nito, ibig sabihin we are mandated to abide on those ordinances. And hindi lang sa basta pagsunod, kundi ito rin ay paghikayat din sa inyong mga consumers na maipakita ninyo na safe at maaasahan itong mga digital payments na ito. Huwag din po tayong matakot na hikayatin yung mga consumers natin, yung mga customers ninyo na magbayad. Dahil ang sinusulong po natin yung ating paggamit nga nito, hindi na po ito yung the next future, no? It is the now. Ito na yung kailangan talagang gamitin natin para mas maging competitive kayo doon sa inyong mga competitors, 'di ba? Pag ikaw ay negosyante na merong ganitong mode of payment, mas lamang ka doon sa isang establishmento na walang ginagamit na digital payment. Bukod sa Paleng QRPH Plus, may ibang paraan din raw na maaaring gamitin sa modernong sistema ng pagbabayad. So ito pong digitalization ay hindi lang naman paggamit ng QR codes. Meron pa naman tayong mga ibang like ito pong mga credit cards, e-wallets, electronic money issuers. Ito po yung dapat ginagamit na ng mga establishments, maliit o malaking negosyo ka man. The more na mas malaki ka, dapat marami kang payment options na binibigay o inalalatag sa iyong mga consumers. Hindi lang po cash ang dapat meron tayo. Mas tatangkilikin po ang ating produkto o serbisyo kung meron po silang mga options o pagpipilian na paraan ng pagbabayad. Kaya aside from cash, mas gamitin po natin yung ating mga digital payments. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.